Hi guys, it's me, Shay. Welcome back to my channel. So for this day, ang gagawin natin, gagamitin natin yung tripod ko at saka yung pampaliwanag dahil ang dilim-dilim mo. Try natin yung mga in-order ko kung tama ba. At saka ay kung okay ba sila. Tsaka yung in-order ko na mystery box. Ito, na-tsempuhan ko lang siya, 99 lang siya. Ayan. Tignan natin kung anong laman niya nga talaga. At may papakita ako sa inyo kung ano yung aking bagong kagamitan. So guys, ito na ang ating bagong kagamitan. Yan ang tripod. Ang haba niya. Mura lang yan guys. Siyempre, ito rin. Itong isang to, para hindi ko na hinahawakan yung cellphone ko. Tapos, itong isa naman na to, pampaliwanag siya. Try natin. Oh. Diba? Hindi lang yan, may maliwanag pa dyan. Oh. Hindi lang din yan, may mas maliwanag pa dyan. Oh, diba? Bongga. Guys, so ayan na nga, dahil naipakita ko na sa inyo kung ano yung bago ko. Ayan, ginagamit ko. Tapos to, nalagay ko na rin siya. Yan. O, diba guys, ang bongga, liwanag. Ano kaya maganda? Yan. Diba? So, ngayon, naka-set up na rin lahat. Ang gagawin natin ay titignan na natin kung ano ba talaga ang laman nitong 99 pesos na to. Ang ganda. Ayan guys, open na natin. Pupunot na siya. Magaan lang siya, no? Magaan. Hindi siya nagbayanon. So, yung dumating, dinidikit siya sa natin, cellphone. Tapos, parang cellphone ring din siya. Then, meron pang isa. Ano to? Oh my goodness. So, tingnan muna natin yung una. Ito. Wait lang guys ha, hintayin niyo ako. Kukunin ko lang yung gunting. Wait lang. So, dahil hindi ko siya mapunit-punit, daan na lang natin sa gunting. What is this? Look. So guys, yung nakalagay dito. Yan o, talagang para sa cellphone siya. Cellphone ring. Kung makikita nyo dito, may instruction na siya. Didikit lang. Ganon.
Diba? Pwede na rin. 99 pesos. Tingnan mo. Dalawa siya. Isa nito, tsaka yung titingnan natin mamaya. Kakaiba ito. Ngayon ko lang nakita yung ganito na design. Wait lang nga, parang may pinipindot pa siya. Ito. Yan yung laman niya. Ang cute din, no? Ang cute. Gawin! Sira. So, kala ko may pinipindot talaga siya kasi may nakalagay siya dito. Dalawanan. Merong mga parang pinipindot pag sa speaker, ganun siya. Pero parang design lang. Yan. Dito yung ano niya, iaalisin ko to tapos didikit ko dun sa likod ng cellphone ko. Pero sa ngayon meron pa ako. Siguro pamimigay ko na lang ganyan. Didikit lang siya. Tapos nakaganyan. Oh. Pwede na rin siguro. Ganyan lang siya kanipis. So, ayan. Open na natin yung isa. Ngayon, open din natin yung pangalawa. Dahil hindi ko ulit siya na-open ng punitan. Open natin siya ng ganteng. Talagang masyadong shield yung ano nila, no? Yung items nila. Kasi ba shield, hindi ko na ma-open. Itong isa, parang ano, panglagyan ng gamit. Kaya saan kaya itong sangko? Panglagyan ng ano kaya? Panglagyan ng Noong una guys, iniisip ko kung ano kaya laman nung mystery box na in-order ko, ganyan. Naka-curious talaga ako, tsaka ninenervyusan kasi siyempre baka ma-scam lang ako, ganyan, baka masayang lang yung pera ko, ganyan. Pero okay lang din naman kasi 99 pesos lang. So ito na guys, ganyan siya, ang cute din niya. Ang cute din niya. Lalo na yung design niya. Parang pitaka siya pero lata siya, gano'n. Hawakan ng, lalagyan ng alahas, gano'n. Wala akong alam guys kung para saan to. O lalagyan ng pera. Lalagyan ng coins o kaya na may papel. Para saan kaya to? So, tingin nyo guys, para saan to? Please comment kayo sa baba para alam ko kung para saan to. Para saan kaya? Maleta. Hindi ko talaga alam kung para saan to. Comment kayo guys ha. Tapos kung may suggest din kayo guys kung ano yung gusto nyong pagawa sa akin, basta hindi mahirap, gagawin ko. Challenge, ganyan. Ganong spicy challenge, ganyan, kahit hindi na masyadong uso. Basta suggest nyo, ganyan. Try ko hanggang sa kaya ko.
Tapos pala, yung sa Shopee kasi, yung in-order ko, dalawa siya. Nag-text nga sila kanina, kaya pinaredy ko na yung pera. So, yun, yung dumating, ito nga 99 na to, dalawa siya. Isa nito, at saka isa nito. Tapos, yung isa, 140 pesos, mystery box din siya. Kaso, sabi nila, nag-text siya, sabi niya, yun nga, mag-deliver ngayon. Pero walang na-receive yung mga kapatid ko dahil nga ako, nasa trabaho ako. Ewan ko ba kung bakit wala pa yun. Baka siguro tomorrow dun siya darating. Tapos, another video na naman ako para dun sa isang yun. Sa mga po pala, gustong magpa-shoutout, ganyan, comment lang po kayo. Then, si-shoutout ko po. So, yun, tapos na po tayo. Yun lang ang video ko for today. Kung nagustuhan nyo po, i-like nyo po, and subscribe, and comment na din po kayo. Thank you po for watching. Bye-bye!